Wala nang intro-intro. Nawala yung nilalang na yon at napasandal na lang siya sa bangko. Nung una hindi pa siya makagalaw eh. Pero nung naangat niya yung kamay niya, pinagsasampal niya yung sarili niya. Baka kasi nananaginip lang siya eh. Pero hindi. Totoong nangyari yun. Ang ginawa niya, tumakbo siya sa kwarto nila at ginising niya yung asawa niya. Kinuwento niya ang lahat ng nangyari sa kanya sa sala. Imbis na maawa, nagalit pa sa kanya yun. Ang sabi sa kanya, puro kasi galit yung puso niya nung araw na yun. Baka dahil doon, kaya kung ano-ano yung nakikita niya. Matapos nilang mag-usap, tumabi na lang siya sa asawa niya para makatulog siya ng maayos. Akala ni Tita Sol, yun lang yung mangyayari sa kanya. Ang hindi niya alam, karumal-dumal na kababalaghan ang kahaharapin niya at ng kanyang pamilya sa mga darating na araw. Makalipas ang 3 linggo, nagkaroon si Tita Sol ng pasulput-sulput na lagnat. Akala niya nga dengue, kaya nagpa-check up siya kaagad. Ang sabi ng doktor sa kanya, overfatigue daw. Kaya ang narekomenda nitong gawin niya, magpahinga na lang siya at huwag maglalalabas ng bahay. Sinunod naman niya yon. Pero para siyang maluloka sa loob ng bahay nila. Kasi ang daming bumubulong sa kanya. Tapos kung ano-ano ang nakikita niya sa gilid ng mata niya. Lalo pa, kapag mag-isa lang siya sa bahay, tapos mga bandang hapon pa. May insidente pang nangyari sa kanya nung mag-isa lang siya sa bahay nila. Habang nag-aayos siya ng mga picture, doon sa labas ng bintana nila, meron ng panay dungaw. Nakikita niya lang yon sa gilid ng mata niya. Pero kapag tinititigan niya, wala naman. Inisip niya, guni-guni lang niya yon. Ilang minuto na ang lumipas, ayaw pa rin tumigil. Kaya ang ginawa niya, nung nakikita niyang dumudungaw-dungaw na naman yon, binigla na niya ng tingin. Paglingo na paglingo ni Tita Sol, nakita niya na may matandang babae ang nakakapit sa bintana nila. Habang nakaangat ang ulo nun, nakanganga, buhaghag ang buhok, pulang-pula ang mga mata, at gigil na gigil ito na parang binabasag yung bintana nila. Nagtititili si Tita Sol nun, tapos kung ano-ano yung binabato niya sa bintana nila. Akala niya nga mawawala din kaagad eh. Pero hindi. Palipat-lipat yun ang pwesto. At para bang naghahanap siya ng pwede niyang pasukan, papasok sa loob ng bahay nila. Para nang sira ulo si Tita Sol nun kakasigaw. Tapos pakiramdam niya, sumisikip na din yung paghinga niya dahil sa takot. Nang biglang tumigil yung matandang babaeng nasa labas ng bintana nila. At dahan-dahan itong bumaba doon. Ang tanging naiwan na lang sa matandang babae ay yung ulo niyang nakaangat sa bintana. Habang nanlalaki ang mga mata nitong nakatitig kay Tita Sol. Tumakbo na kaagad si Tita Sol sa kwarto nila
at doon siya nagkulong. Ilang minuto pa ang lumipas. May kung sino ang dabog ng dabog sa labas ng bahay nila. Sa sobrang takot ni Tita Sol, nagtakip na lang siya ng tenga niya para hindi niya marinig yung ingay sa labas. Maya-maya pa, sa kwarto naman nila merong kumakatok ng malakas. Halos mawasak na yung pintuan nila dahil sa lakas ng puwersa ng pagkatok. Bigla na lang nasira yung pintuan ng kwarto nila. At merong yumakap kay Tita Sol. Asawa niya pala yun. Ang buong akala pala ni Tita Sol, nakatakip lang siya ng tenga niya at panay ang salita niya para hindi niya marinig yung mga ingay sa labas. Ang hindi niya alam, habang nakatakip siya ng tenga niya, sigaw na pala siya ng sigaw. Sa kakasigaw niya, yung lalamunan niya nagkaroon ng maraming sugat. Tapos punit-punit din yung labi niya. Paano? Ang lamig sa Japan, di ba? Mabilis makatuyo ng labi yung klima. Hindi niya yan naramdaman lahat dahil sa takot at sa mga nakikita niya. Kumalma si Tita Sol nung nakita niyang asawa niya yon. Niyakap niya ito at iyak siya ng iyak. Ramdam nila pareho na meron ng hindi tama na nangyayari sa kanya. Kaya kahit labag sa kanilang mag-asawa, nagpa-check up na si Tita Sol sa isang psychiatrist para malaman na niya kung nagkaroon ba siya ng problema sa isipan niya o talagang dulot lang yon ng stress. Makalipas ang ilang buwang pagpapatingin niya sa psychiatrist, gulat na gulat sila sa naging resulta. Dahil normal siya. Wala siyang problema. Nakahinga naman ng maluwag si Tita Sol noon kasi yung mga iniisip nilang problema nabawasan na kahit papaano. Ang kaso lang, yung bunsong anak naman niya na si Taki, kung ano-ano na rin ang nakikita sa bahay nila. At tila ba meron itong kinakausap kapag 10 oras ng gabi. Narinig kasi yun ng asawa niya na nagsasalita sa kwarto nito at tawa ng tawa habang binabalot ng dilim ang buong kwarto niya. Nung buksan ng tatay niya yung ilaw, bigla na lang itong nagtalokbong at sinabihan niya yung tatay niya na umalis sa kwarto niya dahil nagagalit yung mga kaibigan niyang nasa loob nun. Sa liit ng kwarto ni Taki, wala namang kakasyang mga kaibigan doon eh. Kaya imposibleng may nagtatagong tao. Matapos yun, gabi-gabi nang naririnig ng asawa ni Tita Sol si Taki na merong kausap sa kwarto. Kinumpronta nilang mag-asawa yon at tinanong kung sino ba yung kaibigan na sinasabi niya. Ang sagot lang nito sa kanila, "Ha? Anong kaibigan? Wala naman akong pinapapasok na kaibigan sa bahay natin eh." Sinabi ng tatay niya sa kanya na sa tuwing gabi naririnig niyang meron siyang kinakausap sa kwarto. Nagtatawanan pa nga sila eh. Sino ba yun? Makikita mo sa mukha ni Taki na takang-taka siya sa sinasabi ng mga magulang niya. Nung hindi nila ito mapilit, hinayaan na lang nila. Pero bago sila kumain, nagtangkang sumilip si Tita Sol sa kwarto ni Taki. Pagdungaw niya doon,
May naaninag siya na nakaluhod sa kwarto ni Taki habang nakaharap yun sa pader at nakataas ang dalawang kamay. Binuksan kaagad ni Tita Sol yung ilaw sa kwarto. Pagbukas niya ng ilaw, nawala kaagad yung nakaluhod na yun. Alam niya yung nakita niya at hindi siya namamalikmata. Pumasok na sa isip ni Tita Sol nun, merong mali. Bakit pati ang anak ko nadadamay? Kahit labag ito sa loob niya, kinontak niya yung mga kamag-anak niya sa Pinas para magsumbong sa mga ito ng nararamdaman niya at ng pamilya niya sa bahay nila. Meron kasing kamag-anak si Tita Sol na albularyo eh. Hindi naman siya naniniwala sa mga ganun eh. Kaso lang no choice na siya. Kailangan na niyang magpatulong doon. Nakausap naman niya kaagad yung isa sa mga tiyuhin niya. May mga bilin ito sa kanya na magpausok ng insenso, magsaboy ng asin sa mga bintana at pintuan nila, maligo siya ng tubig na may asin, at magpadala siya ng damit niya sa Pinas. Nagamit na niya. Yun bang hindi pa nalalabhan? Ang sabi sa kanya ng tiyuhin niya, kapag nagawa na niya lahat yan, makalipas ang 1 linggo, tumawag siya ulit sa Pinas. Doon niya sasabihin kung ano ang resulta ng ginawa niyang mga ritual. Lahat-lahat yan sinunod ni Tita Sol. Makalipas ang 1 linggo, muli siyang tumawag sa tiyuhin niya. Nawindang at tuliro si Tita Sol sa mga narinig niya. Ayon sa tiyuhin niya, may kung anong nilalang ang sumunod kung saan siya nakatira. Hindi niya lang mawari kung engkanto ba yun o lamang lupa. Pero masama ang nilalang na yun. Ang nakakapagtaka lang, papaanong nakasunod yun sa kanya? Meron ba siyang sinirang puno, sinirang bungsod, o nakaaway na tao? Kasi doon lang maaaring magmula ang ganong klase ng nilalang. Kalimitan pa sa mga ganong uri, inaalagaan ng mga manggagamot o mangkukulam. Ang nakakatakot kasi sa ganong klase ng nilalang, nangunguha ito ng buhay. Kung hindi man buhay niya ang makuha, yung pinakamahinang taong nakatira sa bahay nila ang kukunin nun. Dapat humingi siya ng tawad kung may nakaaway man siya, o kung may nasira siyang puno, o kung anumang gawa ng kalikasan. Sadyain niyang puntahan yun. Mag-alay siya, magdasal, at humingi ng tawad. Pinapaamin siya ng tiyuhin niya kung ano ba ang nagawa niyang kasalanan. Ang sinagot niya lang sa tiyuhin niya, nagpahula siya sa kaibigan niya ng mahal na araw. Sinabihan na siyang bawal nun pero kinulit pa rin niya. Tanong ng tiyuhin niya sa kanya, "Oh, may manghuhula na dyan sa Japan?" Sagot ni Tita Sol, "Hindi ho, Chong. Sa kaibigan ko po sa La Union ako nagpahula. Sa kababata ko." Biglang nagkaroon ng interes itong tiyuhin niya sa sinabi niya. Tanong nito, "Sa La Union? Kanino? Sinong kababata mo?" Sagot ni Tita Sol, Kay Sunad ho, Chong.
Napaisip yung tsuhin niya. Sunad. Sunad, sunad, sunad. Sunad! Yung nakatira sa labas ng San Juan. Nagulat si Tita Sol kasi papaanong kilala ng tsuhin niya yun? Sagot niya. Oho, Chong. Paano niyo po nakilala si Sunad? Ayon dito sa tsuhin niya, noon pa man ay isa ng kilalang babaylan si Sunad sa lugar nila. At kapag hindi nila kaya yung ginagamot nila, doon sila lumalapit para humingi ng tulong. Puro mga manggagamot lang ang nakakaalam niyan. At saka, sobrang tagal na nung huling punta ng tsuhin niya doon. Nung mga panahong aktibo pa siya sa panggagamot. Ngayon kasi, hindi nagaano eh. Yung mga alam niya sa panggagamot, puro sa kapamilya na lang niya ginagamit. Natakot yung tsuhin niya sa kinakaharap niyang sitwasyon. Kaya ang hiling nito sa kanya, umuwi siya kaagad ng Pinas. Puntahan si Sunad at kausapin niya ito ng masinsinan. Sabihin niya lahat ang naging problema niya mula nung nagpahula siya. Matapos nilang mag-usap ng tsuhin niya, nagpaalam siya sa asawa niya na uuwi siya ora mismo ng Pinas dahil meron siyang kailangang asikasuhin. Yun lang yung pwedeng maging dahilan ng tuluyang paggaling niya. Walang pag-aalinlangan, pinayagan siya ng asawa niya. 2 araw ang nakalipas, umuwi na ng Pinas si Tita Sol. Mag-isa lang siya. Hindi na nagulat yung mga kamag-anak niya sa Pinas nun kasi alam na nila yung nangyayari sa kanya. Unang araw pa lang niya, sinamahan kaagad siya ng tsuhin niya papunta kay Sunad. Pagdating nila doon, nakatayo na sa labas ng gate si Sunad na tila ba hinihintay sila. Hindi nagsasalita si Sunad, pero nakakunot ang noo nito habang pinapapasok sila sa loob. Nakakaramdam ng takot si Tita Sol nun. Iba kasi yung aurahan ng mukha ni Sunad. Parang galit na merong pinapauwi. Alam nyo yung mga nanay nyo? Kapag sinusundo kayo sa computer shop, yung itsura nila, ganun kasi yung nai-imagine ko eh. Pagpasok nila sa loob ng bahay, wala pa man ding binabanggit si Tita Sol. Kumuha na ng upuan si Sunad at pinuwesto niya yon sa gitna. Ang sabi niya, "Umupo ka dun, Sol. Kayo. Lalo ka na. Sa ilalim ng bangko." Dalawa lang naman sila ng tsuhin niya ang nasa bahay. Kaya, sino yung mga tinuturo ni Sunad? Biglang napahiyaw yung tsuhin ni Tita Sol na nanonood sa kanila. Tapos panay ang sabi niya ng, "Lalabas na po! Lalabas na po!" Tumakbo pa palabas yun. Ang naiwan na lang sa loob, si Tita Sol at si Sunad. Habang umiikot si Sunad sa kanya, may mga binibigkas-bigkas itong mga salita. Nang ihipan nito ang bumbunan niya, at bigla na lang siyang hinimatay. Hindi na niya alam kung ano pa yung mga nangyari. Nagising na lang siya. Nakahiga siya sa bangko at nag-uusap si Sunad at yung tsuhin niya. Pagbangon niya, tanong niya kaagad, "Anong nangyari?" Paliwanag ni Sunad sa kanya. Nung araw na nagpahula siya,
'Di ba sinabihan siyang bawal? Pero ang tigas ng ulo niya. Nung ginawa ni Sunad yung ritual ng paghuhula sa kanya, imbis na yung espiritu ng naggagabay sa kanyang manghula ang haharap sa kanya, iba ang natawag niya. Isang uri yun ng demonyo at matagal nang nakaabang sa kanya. Kaya 'di ba? Pinalaya sila kaagad ni Sunad nun. Ang hindi niya alam, may mga ilang alaga siyang sinabay nung demonyo papalabas sa bahay niya. Halos araw-araw, gabi-gabi niyang tinatawag yung mga yun. Pero wala. Hindi na bumabalik sa kanya. Kaya ang duda niya, sumama yung mga yun sa kanya, pabalik ng Japan. Ang dami pang sinasabi ni Sunad sa kanya pero kinikilabutan lang si Tita Sol. Bukod kasi sa hindi siya naniniwala sa mga ganyan, wala rin siyang paniniwala sa mga demonyo. Partida, hindi siya naniniwala pero nagpaparamdam sa kanya. Sinabi ni Sunad sa kanya na lahat ng sumusunod sa kanya, ultimo yung demonyo ay wala na. Humingi rin ito ng tawad sa kanya at humiling na kung sana wag na silang babalik sa bahay niya. Iba na kasi ang tinatahak niyang landas. Malayong malayo sa realidad at hindi talaga kapanipaniwala. Ang bili ni Sunad sa tsuhi ni Tita Sol, bumalik sa kanya linggo-linggo dahil may mga ibibiling ito. Matapos ang araw na yon, pakiramdam ni Tita Sol ang daming nawalang negatibong enerhiya sa kanya. Pero hinding-hindi niya malilimutan si Sunad at yung tumatak sa isip niya na nabanggit nito na, "Wag ngayon." Okay, opinyon ko sa kwento. Meron lang akong malaking tanong. Bakit may demonyong nag-aabang sa isang babaylan? Di ba kayo napapaisip? Kasi ang alam kong babaylan, purong kanan yan eh. Kung may susundo man dyan, kung hindi mataas na uri ng engkanto, pwedeng anghel o diwata. Pero bakit may demonyo, no? At yung sumusunod kung saan ka nakatira? Sobrang naniniwala ako dyan. Ilang beses nang nangyari sa amin yan eh. Hindi lang engkanto o ibang elementong sumusunod. Kalimitan talaga, mga multo. Pero ligo lang ng tubig na may asin, ayos na yun eh. Kaso kay Tita Sol, ilang buwan na niyang nasa sistema yun eh. Kaya hindi umalis sa kanya kahit na naligo na siya ng tubig na may asin, di ba? At last na, napakagaling ng tsuhi ni Tita Sol. Sayang lang kasi walang pangalan eh. Baka may kwento din yun, no? Subukan kong i-email si Tita Sol. Tanong tayo sa kanya. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.